start with Team Kapaliga. At point guard, number 8, Joshua Irvin Ayo. Playing shooting guard at number 25, Arpan Santa Maria. And the man in the middle, number 24, Kobe Bryant Pableo. Wearing jersey number 11, small forward, Kevin Relucio. And power forward, number 13, Dodoy Ignacio. And now for the starters of Team Kanapan. At point guard, number 6, Dexter Mendoza. Wearing jersey number 2, shooting guard, James Atencia. At center, number 25, Artie Magalo. Small forward wearing jersey number 22, Jamar Andale. And last but not the least, your power forward for Team Kapaliga, number 24, John Michael Veloso. And your officials for tonight, Crew Chief Jose Marlon, umpire 1, Edward Palaon, umpire 2, Bonano Gumanchera. This is your Ako Pico Cup Camarines Sur. At ito! Okay, we are back live dito sa Cafuerte Sports Complex between, it's a do-or-die game between Kamaligan and Kanaman, partner. Okay, partner. First 5 ng Team Calabanga, Ayo, Relucio, Ignacio, Pableo, Santa Maria. Sa Team Kanaman naman, si Atencia, Mendoza, Alyare, Doloso, and Magalong. Okay. Yes. Inbound ni Ayo, pass to Kobe Bryant. Power move. Ignacio. Rebound ni Magalong. Oo. Magalong. Si RD Magalong. Ball possession ng Team Kanaman. Mendoza. Sumesenyas ng play. Alyare. Bad pass. Nakuha na steal ni Pableo. Kobe Bryant Pableo. Pableo, 2 points. Pinipressure ni Ayo. Mendoza, nagbababa ng bola. Atencia. Drive. Basket. Atencia. Ignacio. Santa Maria. Dribbling the ball. Screen by Pableo. Attempt, open 3. Hindi pumasok. Pass to Doloso. Atencia, open 3. Rebound by Santa Maria. Drive. No basket. Rebound ng Magalong. Atencia. Pass to Doloso. Easy basket. Ganda nung drive partner ni Doloso. Ayo. Mahanap ng papasahan. Ayan si Ignacio. Stop. Ball pick up. Attempt by Ignacio. No basket. Rebound ni Doloso. Atencia to Mendoza. Corner shot. No basket. Magalong offensive rebound. Okay, nakakommit ng foul. Nakakuha pa ng foul doon. Si Kevin Relucio. Sumabit kay RD Magalong sa 15-foot. RD Magalong shoots 2 from the free throw line. So, yung dalawang team partner, parehas gustong makauna ng lamang. Oo.
Ito si partner si RD. Mm. Product din siya ng Naga College Foundation. Naga College Nung Foundation. playing years niya, siguro year 2000, ano yun. Mga Tingin mo, 2015, 15? 16, mga mga ganon. ganyan, Yan. ganyan, first attempt, hindi pumasok. Second attempt ni Magalong. Basket. Partner, ito mga veterano, mga player din ng both teams maganda ang score nila. Ang bench sila malalim ang Kamaligan, same din ang bench ng team Kanaman, same din, malalim. Ayo, drive, kick out to Kobe Bryant Pableo, attempts. No. Rebound ni Relucio, scramble the ball, Ignacio put back. Pableo, no. Magalong rebound. Oh. Parang partner kung sa manok, grabe yung shuffle sa taas. Oo. Oh, exciting ball game to, partner. Ang ganda ng laro na to. More physical game, It's a saka physical intense game to. Oh. Intense game to, partner. Kasi sabi nga, it's a knockout game between Yes, a these do two or die teams. game to, partner. Oh. So kung sino yung mananalo, sila yung mag-a-advance sa next round. Next round. Oh. Ayan, partner. Sa post, pagpasa sa post, yun lang nga. Masyadong malakas. Yung pasa ni Alyaray. Turnover. Ayo. Pass to Babap. Babap Santa Maria. Intercepted by Alyaray. Alyaray pumasa kay Mendoza. Mendoza! 2 points by Mendoza. Babap. Babap. Pull up jump by Babap. No. Rebound by RD Magalong. Atencia. Pass to Mendoza. Mendoza. Pass to corner to Alyaray. Magalong. Cross-court pass. Atencia for 3. No. Rebound ni Ignacio. Ayo. Ayo for 3. No. Outside. Out of bounds. Kanaman basketball. Partner, mukhang magkakatalo to sa diskarte ng dalawang coach. Oo. Ano to? Mga Seasoned coaches. Mga seasoned coaches. Coach Tope Espinosa and Coach Brian Ayo. Elbow sa wing, hindi pumasok ang tira ni Alyaray. Ayo. Ayo, naghihintay. Pinasa kay Babap. Santa Maria. Relucio. Relucio, stop. Tingin. Sa post. Kobe Bryant, kick out. Relucio, nag-drive. Layup, hindi pumasok. Pableo, rebound. Scramble the ball. Out of bounds. Kanino ang bola? Tingin mo, partner, hanggang first, second, third, and fourth quarter, talagang grabe intense ang ball game na to. Oh, partner, I think magiging maganda at ang palitan ng offense and defense with regards to the adjustment ng dalawang coaches. So dito din papasok yung mga veterano sa dalawang team. At sino yung magsa-step up. Oo. Okay. Timeout. Team Kamaligan. Early timeout partner ng Team Kamaligan. Tumawag ng timeout si Coach Brian para i-organize niya yung mga kasi yung players niya. with the 5:59 left in the ball game in the first quarter, 10-2 lamang ng 8 ang team ng Kanaman. So kailangan niyang pigilan yung momentum Okay, ng tama, partner. Kanaman. Oo. As of now, partner, lead by 8 points ang team Kanaman. ni Coach Tope, ang team Kanaman. Kaya sabi ni Coach Brian, kailangan natin ng timeout. Para ma-stop natin momentum. Sabi ng mga partner, stop the momentum. Yun. I-organize natin ang team para tayo naman na mag-momentum. Kasi kumbaga eto, kung hindi mo pipigilan, baka before you know it 20 ng lamang nito or double digit na ang lamang.
Partner. Ayo. Santa Maria, binalik kay Ayo. Pinasa kay Ignacio. Ignacio, drive. Tumira. Hindi pumasok. Rebound, offensive rebound ni Ignacio. Putback, hindi pa rin. Natap. Kiki Santa Maria, open for 3. No basket. Offensive rebound ni Pableo. Hindi pumasok. Okay. Another offensive rebound. Hindi pa rin pumasok. Pableo for the third time, for the second time, for the fourth time. Nabutas din. Oo, daming offensive rebound nun, partner. Hindi na ba-box out ng team Kanaman. Okay. Mendoza. For jump. No. Rebound ni Santa Maria. Santa Maria, nagmamadali. Pinasa. Walang pinasahan. Yun yung tinatawag na super advanced na pasa. Yun. Parang track and field. Gustong Super habulin. advanced. Masyadong mahaba. Yung pinasahan doon. Pasa. Substitution. Labas si Pableo. Pasok yung number 6. Si Fragoso. Si ano yung partner? Si Fragoso. Number 6 ng team Kamaligan. Magalong. Hand off to Mendoza. Pass to Alyare. Open 3. No basket. Progroso. Power rebound ni Progroso. Babap Santa Maria. Binaba ang bola. Babap. Dumidiskarte. Pinasa kay Ignacio. Good pass. Yun. Easy basket by Ignacio. Samuel Ignacio. Numero 13 ng team Kamaligan. Caroche. Pass to Alyare. Drive ni Alyare. Pass to Magalong. Nag-scramble. Napunta kay Mendoza. Hindi pumasok. Rebound ni Doloso. Napunta kay Santa Maria. Santa Maria nagmamadali. Pasa corner. Balik kay Santa Maria. Santa Maria. Crossover by Santa Maria. Santa Maria. Oops. Out of bound. Sa team Kanaman ang bola. Good defense ang pinakita ng team Kanaman. Partner, ang bilis ng substitution ni Coach Tope. Kumbaga, since high intense yung ball game, gusto niya palagi may fresh legs. Oo. Fresh legs ang gusto ni Coach Tope. Para ma-maintain yung takbuhan. Caroche. Tangan ng bola. Balik kay Wawa. Barcena. Dribble. Uy! Magalong! Ganda ng pocket pass, partner. Oo, saktong-sakto Ni yun. Barcena. Connection kay Hardy Magalong. Pass to Fragoso. Sinubo. Another attempt. Second attempt. Wala pa rin. Rebound Magalong. Caroche. Nagbababa ng bola. Magalong. 15 foot. Open shot. 2 points by Hardy Magalong. Easy basket. Oo. Bad pass. Nagmamadali ang opensa ng team Kamaligan. Partner, mukhang pinipilit ng Kamaligan na makascore. The more na pinipilit mo yung na makascore, na makahabol, the more din na nagre-result siya to turnovers. Partner, nag-sub na. Nandito yung player nila. Inbound ni Tolosa. Si Tolosa. Drive ni Caroche. Rebound ni Aquino. Outlet. Barde connection. Topo Grosso. Wala pa rin. Wala pa rin. Masyadong partner, intense ball game. Saka ang kagandahan pa, makapal yung tawagan. Oo, makapal. Kumbaga, maganda yung physicality. Oo. Mas maganda yung ganitong laro. Makapal ang tawagan para nakikita natin yung game of basketball. Nakakapaglaro din ng maayos yung mga kasi ang players. basketball ngayon hindi na yung sinasabi, hindi physical. Mas maganda sa basketball yung more physical kasi nakikita mo sa isang player kung compose ka. Pag compose ka, misi anong ginagawa ng physicality during sa game, nandun pa rin yung yung focus mo sa game. Kasi yun na nga, dito din magkakatalo. Lalo pa na it's a do or die ball game. So magiging maganda or magiging mataas din talaga yung physicality.
So, in terms naman kasi partner, pag sinabi nating mataas yung physicality, hindi din ibig sabihin no, na madumi yung laro. Hindi. Kumbaga, honest defense, honest basketball pa din. Normal na magkakakiskisan talaga. Successful challenge. Oh, nag-challenge pala nung partner. Oo. Ayun. Ito yung bago dito sa Ako Bicol Cup. Sa isang game, pwede mong i-challenge yung tawag Okay. ng referee. Barcena, Tolosa, nag-fake. Pasa kay Relata, drive, kick, Caroche. Babap. Pass to Barde, transition. Barde, easy basket. By Barde. Partner, dalawang Barde nasa loob, yung magkapatid. Number 1 and number 16. Magalong, short corner ni Magalong. 2 points kay Magalong. Pe-pressure sila. Pe-pressure ang team Kanaman. Oy, kick kay Barde. Swing. Babab Santa Maria, no basket. Barcena. Tumatakbo. Pinasa kay Relata. Tumama sa paa ni Relata. Eto, pumasok na si Bobier, number 30 of Team Kanaman. Pinalitan si RD Magalong, number 25 ng Kanaman. Barde, dribbling the ball. Pass to Lionel Barde, magkapatid. Number 1, screen. Back to Barde. Drive. No. Aquino. Basket. Tumira. Ay, pumasa. Ayo, pine-pressure ni Barcena. Wawa to Wawa. Oh! Long bam, partner. 1, 2, 3. Yun! Oh, long bam. Kahit contested. Long bam ni Ayo. Ito yung mga pagkakataon Joshua na Ayo. contested. Wala pa rin Relata, pumasok. drive. Okay. May foul. Kanino kaya foul, partner? Foul on number 1 for Team Kamaligan, Lionel Barde. Barde. Number 1 of Kamaligan, Lionel Barde, ang nakakumit ng foul. First personal foul ni Lionel Barde. Ang bola ay sa Team Kanaman, inbounding Relata. Pass to Tolosa. Bobier, mahanap ng papasahan. Binigay sa corner kay Relata. Open shot. Hindi pumasok. Rebound ni Barde. Barde, sabi ni Barde, dahan-dahan. Aquino, ginaba ang bola. Pass to Barde. Open 3. 1, 2, 3. Lionel Barde. 4-3. Early partner ang init ng kamay ni Lionel Barde. Pag binigyan mo to ng open shot sa tres, talagang titirahan ka nito. Titirahan ka at mataas ang percentage. Barcena. Kick. Pass to Relata. Open 3. No basket. Air ball. Ito. Aquino. Open shot. Barde. Transition. Basket. Easy basket. Ganda ng takbo. Ganda ng transition offense sila. Oo. Relata. Post to Tolosa. Entry pass. Short corner. Hindi pumasok. Okay. Kamaligan ball. It's Kamaligan's basketball. So 30 seconds in the first quarter, we are tied at 16 all. Partner, intense ball game. Deadlock pa yung score. Remaining time niya is 25 seconds. Barde, umatake. Kick out kay Barde to Barde. Lionel Barde, hindi pumasok. Rebound. Another attempt. Long bomb. No shot. Ayo. Kuha ni Ayo. Barde. Steal. Barde. Number 16. Pass to Barcena. Barcena. 4 seconds. Defense. Okay. Deflect ni Wawa. Ayo. Out of bounds. The ball will remain with Team Kanaman. 2 seconds. 2 seconds. Ayun. Oo. Pwede pa to, catch and shoot. Barcena for 3. No basket. Yun, Okay, partner. partner. End of the first quarter. The score is deadlock. 16 all, partner. 16 all. Oh, sa tingin mo ba, partner? Ano ang pinaka magandang magiging keys of the game ng both teams para manalo sila dito sa game na to? Well, dito din kita naman natin na
parehas yung dalawang team, they want to play high octane na ball game. So one of the keys is yung conditioning ng mga players. Dito din nakasalalay kung paano yung sa palitan ng mga tao na kung saan kailangan palaging ma-maintain na merong fresh legs palagi. And then, yun, since parehas din yung bench, parehas na team, malalim yung bench, importante din na yung mga players, although sinasabi nga na yung mga players, they're ready. Every time na kung sino man ang bunutin dito, they're ready to play. However, kailangan din nila na bawasan yung turnovers. Kasi the more turnovers, mas nabibigyan ng madaming possession yung kabilang team. Oo, tama ka, partner. Lalo na, partner, kailangan pa rin dito nila yung mental and emotional stability nila. Oo. Kasi dahil ganito ang intense ball game mo, sabi ko nga sa iyo, yung composure dapat nandun. Dapat stable yung emotional mo, yung stability ng mental, emotional mo. Kailangan dito sa game na to. Kasi do or die game to, more physical, mas more ang physicality dito sa game na to. Kaya dapat ang stability mo is yung composure mo nandun parati. Kasi kapag partner na wala din yung composure ng isang player, hindi nagiging maganda yung resulta. Pag napikon ka, partner, pikon talo. Pikon Bato-bato sa langit, wag magalit. Ang tamaan. Ang tamaan, wag Wag magalit. magalit. Okay. Back to the ball game tayo, partner. Caroche, dribbling the ball. Pass to Mendoza. Swing the ball to Bobier. Bobier, penetrate. Pass to Tolosa. Swing kay Caroche. Open three. Basket. 1, 2, 3 by Caroche. Pine-pressure. Barde. Kick. Lionel Barde. Pass to Barde. Okay. Tolosa. Caroche. Pass to Relata. Open shot. Mendoza. Easy basket. Transition game. Yun ang pinakamaganda, partner. Dapat may adjustment ang gagawin dito ang team Kamaligan kasi kanina pa sila tinatakbuhan ito. Ayun. Ng team ng team Kanaman. Hindi nakakahabol yung kanilang transition defense. Oo. Open shot, open bomb, no basket, rebound. May foul, partner. May nakitang foul. Oo, may nakitang foul. Partner, nanonood pa rin si Paring Hermes. Ayun. The best sisig in town. Oh. Yun. So, yung Managum. Yan. Managum. So, Ang niya, may kaharap siya ngayon, si Melton. ayun. Si Melton, partner. So, sa mga nanonood, Sa HNJ, partner, masarap yun. gusto Located nyo din ng sa sisig, Santa Lucia, Magaraw. HNJ. Oo. Shoutout natin si Pading Hermes sa si Melton. shout out sa inyo dyan. Yun. 1, 2, 3. Umuulan ng Okay. tres. Caroche, tumawag ng play. Number 2. Play nila. Pine-pressure ni Aquino. Pine-pressure ni Aquino, partner. Ito si Aquino, ano din to quality minutes. Oo. Ano tong bata na to? Grabe ang tenacity sa game. Yun. Grabe ang tenacity. Caroche for 3. No basket. Hindi tumama, partner, sa ring yung tira ni Caroche. Barde. Bumaba ang bola. Pinasa kay Lionel. Open 3, hindi pumasok. Ignacio, offensive rebound. Oy. May foul na tinawag si referee. Faraon. Substitution. Tolosa lumabas, Magalong bumalik. Number 25 in, number 3 out. Inbound ni Ayo. Mahanap ng papasahan. Pinasa kay Aquino. Oy, nakakuha ng foul kay Bobier. Ganda ng pasa. Sumabit. Ito yung mga free throws na kailangang ipasok ng Kamaligan. Partner. Lalo pa na close yung ating ball game, so magkakatalo to sa free throw. Down the lane. Oo. Nasa 15 foot si
Aquino. Pero hindi naman to partner ano nila Chris Aquino. Hindi naman Hindi kamag-anak. naman, hindi naman. Siguro long lost relative nila Chris Yo. Aquino. Si Raymart Aquino. Raymart Oo. Aquino. Raymart Aquino. Ito pala partner si Babap Santa Maria. Alam mo ba si Babap Santa Maria, yung last season ng Aguila Cup, siya ang season MVP. Ayun. Itong Babap Santa Maria na. So, pero sa ngayon, hindi pa nagpaparamdam ang opensa ni Babap Santa Maria. Oo, si Babap Santa Maria. Ito si Bubier naman partner is from University of Nueva Cáceres. Oo. Rebound by Ayo. Ayo, nagbaba ng bola. Pinasa kay Barde. Short corner shots. Marjon Barde. Okay, partner. So, may report ang ating courtside reporter na si Jessa. Jessa, pasok. Good evening, Coach Asay and Coach Joji. And of course, marahay na gabi, mga kasurog. This is still your Acubico Cup 2023 dito sa probinsya ng Camarines Sur, live here at Cafuerte Sports Complex. Just like what I expected, a do-or-die battle between Kamaligan versus Kanaman is indeed an intense matchup. Mga kasurog, this game plays a vital role in this competition to step up sa quarterfinals. Kaya ganun na lang kadeterminado ang dalawang team na ito. At sinasabayan pa nga ng mga hiyawan ng kanilang mga basketball fans that make the game literally on a fire. Dinadaan nga ng Kanaman sa full court press habang dump sa ilalim naman ang nagiging diskarte ng Kamaligan. It's too early to say kung sino ang mananalo. Kaya tutok lang at aabangan natin kung sino ang mangingibabaw sa game na ito. So that's the latest for now. Back to you, Coach Asay and Coach Joji. Ayon. Salamat, Jessa. So, yun na nga na this is a do-or-die ball game. So, the winner moves on to the next round. Okay. Alipante guarding Karochi, binabantayan niya. Tumawag si Mendoza. Pass to Alyare. Bank shot. Mahina yung tira. Rebound ni Tolentino, number 37 ng Team Calabanga. Alipante, binaba ang bola. Pass to Santa Maria. Santa Maria, swing to Ayo. Mahanap ng papasahan. Ayo. Pasa Alipante. Kick. Tolentino, hindi pumasok. Okay, cross the board. Ni Magalong. Alyare, nagmamadali. Pinasa kay Mendoza. Jump shot sa 15 foot, hindi pumasok. Rebound ni Ignacio. Ayo. Binaba ang bola. Dribbling the ball. Ayo. Pass to Alipante. Ignacio. Hindi pumasok ang tira. Karoche. Ayun. Nag-foul. Partner, kunin ko tong pagkakataon na i-shoutout. Nanonood sa atin ng live si Mon Montria. Mon. Magandang gabi sa iyo, Mon Montria. At Good evening, Mon. Saka kay B3. B3, sa anak niya. at si Frank Sotero. Pading Frank. Nanonood pala si Pading Frank. Ang poging Frank Sotero. Oo. Si Pading Frank Sotero. So, magandang gabi sa inyong lahat. Sa aming mga fans, tandaan nyo lang na mahal namin kayo. Partner. Ang kagandahan naman ng game na to, talagang exciting ball game. Sarap panoorin eh. Kumbaga, hindi ka maboboring. Lalo na sa ating commentator, mabubuhayan tayo ng Ito dugo. yung sinasabi na ito yung laro na wala kang maitulak at wala kang pwedeng itulak at kabigin. Kasi Itong pala partner, itong number 37, si Tolentino. Pangalan ni Tolentino, Jexter Tolentino. Player pala to, partner ng former player ng Marikina Shoemakers sa MPBL. Ayun. Si number 37 Tolentino. Kaya mga kagandahan ng mga teams na to, mga players, is mga top caliber yung mga Top player caliber ng yung mga players na ng naglalaro. Kanaman and Kamaligan.
Ito naman partner si Marjon Barde is former UNC player din. Ayun. Saka former Kamsur Express. Naglaro din to Oo. sa Kamsur Express. Oo. Itong Raymart Aquino is former University of Batangas, former NCF Tiger, former UNC Greyhound, and former Kamsur Express. Ito ba yung sa Talagang- 2.0? Oo. Hindi, yung 1.0 yun, partner. 1.0. 1.0 yun. Oo. Oo. And itong Samuel Ignacio naman, partner, is former, sa Rizal Technological University. Naglalaro. Varsity to. So, Itong Ignacio. yon. So, Oo. ibig sabihin, etong mga players natin are top caliber players Oo. dito sa MVP Varsity din to. Ako Bicol Cup, Kamsur Leg. So, Hindi mo tulok kabigin, partner, itong mga player na to isa sa mga top caliber player Oo. na naglalaro dito sa Kamsur Leg. yon. Sa iba't ibang mga liga. Oo. At ayun, nag-ipon-ipon Itong sila. ito pa palang Kobe Bryant Pableo. Pableo. Itong Kobe Bryant Pableo, former MPBL Makati naglalaro. Oh, saka itong Joshua Ayo. Yon. Oh, former Letran. Para alam ko Team B si Si Wawa. Former NCF Tiger, Team Asia. Pagkatapos, Letran. active player siya ngayon ng Kamsur Express. Active player din ng si Kamsur Ayo, Express. Yan naman. So, yon, etong Kamsur Leg, etong Ako Bicol Cup is a good venue for players para ipakita yung kanilang Galing. kagalingan. Oo, i-showcase yung Showcase talent. yung talent Yung kasi- mga yung hindi natin nakikitang talent sa mga kasulok-sulukan ng Kamsur is dito natin nakikita yung mga showcase o na i-express nila yung galing nila sa laro ng basketball. Yun. Kasi nga, kung hindi kayo pwedeng makanood dito sa Cafuerte Sports Complex, pwede kayong manood ng live. Mhm. So, As of now, partner, hinihintay natin yung desisyon ng mga referee. Ayun. Review. Yung mga review nila. nireview, Oo. tinitingnan. Ano pala yung partner? UF? UF ba? Oo. Oh. UF yata yun eh. Yung tinawag doon. Yung unsportsmanlike. Kasi transition, ngayon, kinabitan. So, Hindi- bawal na yan ngayon Hindi ka against sa bola, kundi after the player. Oo, after ka dun sa player. So, pag may clear paths, hindi mo na pwedeng Oo. hawakan. Lalo na pag naka one step ahead na siya sa'yo. So, automatic, yung clear path foul is bibigyan ka na. Karochi out. UF. Arcilla E, number 4 Sports ng team Kanaman. Uy, daming nanonood. Oo, partner, tingnan mo. Focus na focus si Kuya sa panonood. Magalong. Pass to Alyare. Alyare. Drive. Teardrop shot by Alyare. No basket. Tolentino. Cross the board. Alipante. Pass to Santa Maria. Santa Maria. Humanap ng papasahan. Tolentino. Pinasa. Gandang pasa. Hindi pumasok lang ni Ignacio. Scramble the ball. Tolentino again. Kick out sa kay Ayo. Alipante. Open for 3. No basket. Hustle ba Alyare? Alyare tumatakbo. Alyare. Pinasa kay Magalong. Oy, nabitawan ni Magalong. RD Magalong. Sayang yun. Sayang Good yun. intention. So, masyadong naging sloppy yung basketball. Oh. Babap. Backdoor pass. Na-anticipate ni Alyare. Pass to Alipante. Alipante. What a teardrop shot by Alipante. Alyare to Magalong. Mendoza. Pass to Doloso. Penetrate. No basket. Santa Maria. Binaba ang bola. Relax Santa Maria. Crossover by Santa Maria. Humanap ng papasahan. Binabantayan ni Arcilla. Okay. Dive the ball. Igi-scramble. Oops. Kanino kaya ang bola? Hintayin natin ang Possession arrow, kanino ba? Oo, kung anong desisyon ni Abelardo Chumacera Jr. Alipante out. Kevin Relucio, isa tong itong Relucio partner, isa to sa offensive player na Deadly pwede to. mo, deadly, inside and out. Oo. Oo. Ang laro nitong Relucio na to is two position. Possession. Two position. Number Oo. 2 position. Oo, two guard kung sa ano. Kaya
Pag binigyan mo tong Relucio ng sa labas, titirahan ka. Ayun. Pag Pag nag-close out ka, close out ka, aatakihin ka. Oh, ganyan din kagaling yung Relucio. Saka kondisyon tong Relucio na to. kondisyon na kondisyon. Ang anak ngayon, partner ni Relucio, 2 lalaki. Yun. Ang gusto ni Kevin, maging 5 para isang buong team. Yun. Oo. Attack Uy, by Aljaray. Gandang ano ni Aljaray. Jamal Aljaray. Ignacio. Ayo. Pine-pressure si Ayo. Pass kay Babap. Babap. Open 3. Long bomb. Babap. 4-3. 1-2-3. Baka ito na yung umpisa. Nagparamdam na si Babap Santa Maria. Matagal-tagal din. Ito na yung ano. Ito na yung init Offline. ng kamay ni, So, ni sana Babap. ito. Kanina pa hindi pumapasok. Oo. Arcilla. Uy. Long shot. Oy, airball. Airball ang tira ni Arcilla. Tolentino out. Pableo in. Nakaano sila. 1-3-1. Full court press. Ang team ka naman. Pine-pressure. Pinasa kay Ignacio. Relucio. Dribbling the ball. Babap. Open for 3. No basket. Rebound ni Relucio. Oh, hindi pumasok. Rebound ni Ignacio. Oy! Nakakuha ng foul si Ignacio. Foul on number 25 for Team Kalaban. Artie Magalong. Sabi ni Magalong, hindi daw yun foul. Wala. Oh. Pero si Todo Ignacio for Team Kalaban shoots 2 free throws. Ignacio down the lane. 15 foot. 2 free throws by Ignacio. Samuel Ignacio, number partner, 13. Oh. mukhang offline talaga yung Ignacio. Oo, kanina pa yan. Oo. Offline din tong Ignacio eh. Partner, ang score is 30-29. Hindi Yo. sila kumakawala. Oo, close ball game. Toe-to-toe partner ng Oo. laro nito. And- Sarap panoorin. Sarap i-commentate. Ano, Yung mga free throws na ganon, mga mintis na free throws. Nako. Sa fourth quarter. Remaining time is 3 minutes and 10 seconds. Doloso. Tinatawag si Relata. Relata. Hinahanap ng Relata. Piniki Doloso. Doloso. Fake. Doloso. Corner pass to Mendoza. Kiki Doloso. Open 3. No shot. Rebound ni Ignacio. Ignacio binaba ang bola. Ayo. Fake. This. Drop. What a shot by Kobe Bryant Pobleo. Binali pa yung partner. Pinali pa. Oo, mabuti nga hindi nabalian. Yun. Mendoza. Pine-pressure ni Ayo. Ayo. Mendoza. Relata. Drive. Ano yun? Right shot. Ganda. Gandang tira yun. Gandang penetrate. In, out. Tumawag ng screen. Reverse. Open shot. Hindi pumasok. Pastor Relata. Relata. Open 3. No shot. Pine-pressure foul. Traveling ang tinawag. Gandang recovery sa depensa yun ah. Raymond Aquino checks in for Nonoy. Traveling ang tinawag ni referee. 14 seconds. Shot clock. Shot clock. 14 seconds. Oo. Remaining time 1 minute and 53 seconds of the second quarter. Inbound. Aljaray. Pass to Magalong. Magalong. Pine-pressure. Mendoza. Manap ng papasahan. Entry pass. Pasok! What a pass! Ganda ng entry pass. Saktong-sakto. Oo. Pine-pressure. Relata. Doloso. Pinasa. Aljaray. 2 points by Jmar Aljaray. Aquino. Binaba ang bola ni Aquino. Manap ng papasahan. Tinawag si Relucio. Ayo. Long shot. Hindi pumasok. Aljaray. Rebound ni Aljaray. Pass to Doloso. Doloso. Pass to Mendoza. Hindi pumasok. Ayo.
Rebound by Ayo. Pass to Kobe Bryant Pableo. Steal by Alyaray. Wow. Sayang yung steal na yon. Oo. Bad pass. Yun, nag-timeout ang team na Kamaligan pa. Yun. Oo, nag-timeout si Coach Brian. I-organize si Coach Organize. Brian. Remaining time partner, 59 seconds. seconds. Oo. Score is 33-35. Lead pa rin partner ang team Kanakman by 2 points. 2 points. Oo. Tingin mo ba partner sa third quarter, pagpasok ng third quarter, lalayo na ba ang ball game natin? I think depende. Dito magkakaalaman eh. Kasi yung Babap Santa Maria hindi pa rin nagpaparamdam. O manaka-naka yung kanyang tira. May mga close shot siya na hindi pumapasok. May nakapukol siya ng isa or dalawang tres kanina. Pero I think pag third quarter, expect natin na yung Santa Maria finally pumasok na din yung kanyang mga tira. Oo. Kasi importante din sa part ng Kamaligan na hindi lang yung depensa, importante din gumana yung kanilang opensa. Ito partner sila Monmon, mga avid fan kasi to ng basketball. Yun. Alam mo ba yung anak niyang panganay? Tinitraining ko yun. First year pa lang yun si B3. Oo. Isa yun sa Rising star. Rising Star. Oo. Kumbaga, it runs in the blood. Oo. Magaling naman yung ama, si Monmon Oo, Tria. si Monmon Tria. Ewan ko lang kung sa babae ko magaling din si Monmon. Wala akong alam. No comment tayo Ano dyan. comment ka kay Monmon? Okay, offensive rebound. 2 points by Kobe Bryant, Pableo. Mendoza, binaba ang bola. Mendoza tumatawag ng play. Mendoza. Yan. Mendoza. Hand off kay Alyaray. Alyaray. Spin. Alyaray. Gandang tira. Oh. Rebound ni Pableo. Santa Maria. Binababa ang bola. Santa Maria. Humingi ng screen. Spin. Oh. Santa Maria. 4-3. 1-2-3. What a spin by Babap Santa Maria. Gandang galawan nun. Pag ball screen, nakita ni tumama yung screen. Ganda ng spin. Isipin mo partner, spin 3 points yun ang tawag doon. Oo, mukhang narinig tayo. Yun, Oo. nag-i-enjoy ang mga fans nanonood Oo. dito sa Cafuerte. Cafuerte Sports Oo. Complex. Alam mo ba partner, nanonood din si Akim? The Dream. Hakim the Dream. Akim the Dream. Oh. Shout out daw kay Akim the Shout Dream. out kay Hakim the Dream. Pakitaas ng kamay. 10 hands. Talaga si mga kagaya kay paring Frank Sotero. Yon. Oo. Isa din to sa idol. Oh, gusto ko sanang maarog ang boses ni Yon. paring Frank Ang Sotero. hirap, ang hirap. Oo. Idol to. Idol. Lodi. Baka naman. Oo, sabi ni paring Frank Sotero, naging player niya ang Bardi Brothers. Ayun. Oo. Sa Inter Barangay. Sa Inter Barangay sa Abella. Oo. Ayun. Mga top caliber player ni paring Frank Sotero. So, top caliber coach din to. Si Oo. Coach Frank Ewan ko Sotero. lang kung pati sa babae, top caliber din si Top paring caliber Frank. yata to. One-man woman. Mabait naman. Mabait. Oo. Si The Dream talaga, partner. Isa din to sa mga avid fan ng basketball. Yun. Oo. Alam mo ba, partner, hindi ko matalo-talo si The Dream sa sa shooting. Dahil? Steady ang kamay niyan. Oo. Steady Hindi ang kamay. pasmado. The Dream, The Akim. Hakim the Dream. Hindi pasmado yung partner. Hindi naguhugas siya ng kamay. Yo. Kaya ang shooting steady. Hindi nawawala ang shooting. Oo, ganyan Yun kagaling sa The Dream. Yun Akim yung The sikreto. Dream. Para Oo. hindi mawala ang shooting, Oo, huwag hindi- maghugas Oh, ng wag kamay. maghugas. Hindi naguhugas ng kamay ang partner kaya hindi pasmado si Akim The Dream. Relata nasa down the lane. Hindi pumasok yung unang tira ni Relata. Second shot ni Don Relata. Nandyan yung butihing misis ni Don Relata nanonood. Stage wife. Stage wife yan partner
si Michelle Relata. Yun, end of the... Okay, so end of the first half, lamang pa ang kamaligan ng 2 points sa team ng Kanaman. So partner, so for the meantime, magbabalik kami dito sa Ako Bicol Cup Kamsur leg. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako laon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas.
recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol. Tadapulan ang tabang tigi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Okay, so partner, welcome back sa second half ng Kamaligan versus Kanaman dito sa Cafuerte Sports Complex. Partner. Santa Maria. Bardel, Lionel, drive. Kick. Santa Maria. Pressure. Mendoza. Kick sa corner. Open shot. No basket. Magalong. Rebound. Paso Alyaray. Doloso. Last touch. Yun, partner. Gusto kong bigyan din itong pagkakataon na to. I-shout out ang mga graduating students ng Universidad de Santa Isabel de Naga Incorporated. Lalo na si Mr. Vince Dishoco. Shout out sa'yo. Shout out po sa mga nanonood. Lalong-lalo na ang head coach ng team Nabwa na si Coach Mark Dasal. Yo. Hindi daw siya nakapanood kasi nasa Legazpi siya ngayon, si Coach Mark. Coach Mark. Nakaano sila. Uy. 1-3-1, 1-3-1. full court press. Pastor Relucio.
Aquino. Back to Relucio. Screen by Pableo. Relucio drive. Uy, parang inagawan ng Candy. Oo. Turnover by Relucio. Pagkatapos foul by Relucio. Dalawang bukol. Dalawang bukol. Oo. Partner, ano? Review. Yun, review yata. titingnan. Oo. I-review. May challenge. Ito yung isa sa mga bago na dinagdag dito sa liga ng Ako Bicol Cup. Oo. So, pwede mong i-challenge para masiguro na tama yung tawag ng ating magagaling na referees. Partner, nanonood din pala si Joshua Garcia, yung assistant coach ko sa Team San Fernando, sa Ako Yun. Bicol. Joshua Garcia. Shout out din Shout kay out. kay Nat Chavez sa taga San Fernando. Saka si Darlene. Nanonood din sa atin, Ayun. partner. At yung isa din sa student athlete ng Universidad de Santa Isabel Dinaga, si Enzo Alawe, nanonood sa atin. Oy, shout out daw, Dok, sa asawa ni Sir Frank Sotero na si Dr. Nang Sotero. Oo. At ang Mabait yan. Mabait yan si paring Frank. Mabait yan si Hindi yung paring babaero. Frank. Hindi. Hindi babaero. At ang butihing kanilang dalawang anak na si Mark Benedict at Mark Nicholas. Ito si Gab nanonood din. Uy, shout si out Papa. din, pero hindi niya ako kabati. Okay. Pero sabi ni Gab, shout out ko daw siya. Shout Hindi out. niya daw ako kalaro. Hindi pa daw pa ako kayo- nagbibigay ng sorry sa kanya. Pero mahal na mahal ko tong Gab de Vera na to. Mahal ko din to. Mahal natin to, Gab de Vera. Hindi natin pwedeng pabayaan to, Hindi Gab de pwede. Vera na to. Coach Gab, baka naman. Oh. Ano? 15 foot si RD Magalo. RD Magalo. Oo. Yung substitution partner. Pasok yung labas si Aquino, pasok yung Tolentino. Jexter Tolentino. Isipin mo, partner, dito sa AKB Cup, maraming nanonood. Lalo na yung yung mga kakilala natin na naka-stay tuned sila sa laro ng AKB. Oo. So, Lalo na sa mga taga San Fernando, yung assistant coach ko si Wawa, sila Natnat, sila Darlene. Oo. Orog mahon yan, partner, pag sina-shoutout natin. Oo. kumbaga, malayo ang mileage. Oo. Kasi, anong tawag dyan, even sa international, madami, kahit itong mga players na to, pwede silang mapanood ng mga scouts, na pwede silang ma-discover. Oo. May pagkakataon pa na makalaro sila sa big leagues. Gandang play. Oy! Dolosa, offensive rebound. Open 3 by Mendoza. Mendoza, 3 points. 1, 2, 3. Tolentino. Sumabit. Si Doloso. Itong Mendoza, sabi daw, walang tira sa Binigyan mo din tong Dexter Mendoza na to eh. Ito ng open shot. Open bomb. Pasok to. Open bomb. Nako. Magsisisi ka at iniwanan mo itong open. Alam mo ba, partner, si Gab de Vera, nung siya ang conditioning coach ng CSPC, ni Coach Pete, ang tinitrain nito, itong mga majorette ng CSPC. Ayun, hindi lang players, pati medyo Ay, hindi lang. Ganyang kagaling, ganyang katinik yung Gab de Vera. all around. Ay, talo dun si Kuya Jude. Mas dito ako sa Gab de Vera, matinik to pagdating sa babae. Isipin mo, trainer ng majorette ng CSPC. Strength and conditioning, coach. Pero kung ako, naaara ako dyan kay Coach Gab. Magaling tong Gab de Vera na to. Coach Gab, Oo. baka naman. Ito, nanonood sila Coach Mark. Sila Coach Pete. Ayun, Oo. Coach Peter Barcelona. Saka si Madam Rai. Yun. My dear Rai. Oo. Magandang gabi, madam. Relax na relax sila dun sa sa opisina. Yun.
pinapanood nila yung mga game. Oo. Game ng Kanakman versus Kamaligan. Oo. Sa tingin ko, hindi pa sila nagpapatayo ng bote. Hindi pa. So, yon. Remaining time, 7 minutes and 21 seconds of the third quarter. Pakinggan natin ang report ni Jessa kasama ang assistant coach ng Kamaligan. Jessa, pasok. Thank you, Coach Asai and Coach Joji. Here with me is the assistant coach of Kamaligan, Coach Jojo Apolonio. Good evening, Coach. This is another intense game given by Team Kamaligan, which just only means that your team is always exerting so much efforts in every game. Paano po hinanda ang inyong mga players for this game? Dahil nakasalalay nga dito ang pagpapatuloy nyo sa ating competition. Last practice namin was yesterday. Yung focus kasi namin yesterday was on the defensive side. We need to use our bigs and capitalize on them, and we should ride with the intensity of the game. Ayan, thank you for that, Coach. Aside from that po, what can you say po about your experience here in Ako Bicol Cup Camarines Sur, since considering na patapos na nga ang elimination round? AQB Cup is a once-in-a-lifetime event. Actually, this is a new event para sa Kamsur. We usually have the intertowns and the small leagues only, but this one's a big league and a great exposure for the players and the teams all over Kamsur. And who knows, Coach, na baka meron pa next year. So hopefully. Hopefully. Yes, agree nga din ang lahat ng taga Camarines Sur for sure. So that's the latest for now. Back to you, Coach Sai and Coach Joji. Okay, so yon. Salamat, Jessa. So yun na nga yung sa adjustments with regards sa team ng Kamaligan. Isa sa mga ginawa nila sa practice is on defense, and they would want to take advantage of their bigs. So, Coach. Okay, partner, may nasaktan dun sa sa last sequence natin, si Progoso. Edelberto Progoso, number 6 ng Kamaligan. Kaya ini-stop muna yung game. Hintayin natin yung yung saan ng bola sa team Kamaligan ng bola. Pressure sila. Naka-diamond sila. May pressure si Barde. Estilan. Alyare tumatakbo. Caroche. Pasto Alyare. 2 points. Nagmamadali. Barde. Last touch ni Lionel Barde. Ball possession ng Team Kanakman. Mendoza nagmamadali. Kiki Alyare. Fake. Pasto Magalong to Caroche. Long bomb by Caroche. 1, 2, 3. Yon, partner, napa-time out ang team ng Kamaligan. Unti-unti lumalayo. 11-point lead na ang Kanakman. Gusto ni Coach Brian i-organize na naman kasi 11 points na ang lamang ng Team Kanakman. So, sa iyo, partner, anong assessment mo para makadikit ang Team Kamaligan sa Team Kanakman? Well, una is yung ang ginagawa ng Kanakman is high octane ball game. So, pwede nilang i-try na bagalan yung tempo ng ball game kasi lalo na dito sa team na kapag nakipagsabayan ka sa team na high octane, para mo na ding binubuhusan ng gasolina yung team na ganyan kasi lalo silang ginaganahan. Pero kung itatry mong bagalan yung laro, pwedeng mapunta or makuha ulit nila yung momentum at paunti-unti makuha nila yung kalamangan, partner. Tama ka, partner. Isa pa rin dito, partner, sa pwedeng ihabol ng makahabol ng Team Kamaligan, lalo na yung matchup nila. Player matchup nila. Importante ang player matchup saka yung player substitution. Kung paano ang pasok, kung paano ang adjustment mo sa game. Pableo.
Block by Magalong. Good hustle by Team Kanakman. Bola po ng Team Kanakman. Substitution. Marjan Barde out. Joshua Ayo in. Grabe partner, Yun. grabe ang dikdikan sa ilalim. Intense na intense. More talagang physical na laro nito. Talagang kung sino ang compose sa last minute ng game, siya yung mananalo dito. Sabi mo nga, kung sino ang may pinaka-high octane, yun ang mananalo. Oh. Last touch by Caroche. Same ball. Ayo. Inbound by Joshua Ayo. Pass to Pableo. Turnaround shot. Pableo. 2 points by Kobe Bryant Pableo. Mendoza. Screen ni Magalong. Mendoza. Umahanap ng papasat. Mendoza. Kick. Tinikang bola, kaso walang pinasahan doon. Wala. Si Dexter Mendoza. Hindi nasalo ni Casper yung bola. The friendly goes. Yes. The friendly goes. Ayo. Barde. Dribbling the ball. Set by Barde. Pass to Ayo. Entry pass. Post entry. Ignacio. Dribble. Oh, telegraphic pass. Kitang-kita. Okay, hintayin natin. Out of bounds. Oh. Kanakman. Basketball. Relata, humihingi ng inbound play. Sumesenyas ang Relata. Relata. Pass to Mendoza. Mendoza drive. Reverse layup. No basket. Babap. Dribbling. Oops. Binigyan si Duloso. Nakita mo ba yung partner? Nakita ko yun. Mukhang binigyan nga. Kaso, tingnan natin muna ang magiging judgment ng mga referee. Binigyan. Ewan ko lang kung tama din yung nakita ko. So, i-review ng ating mga referees para makita. Partner, para sigurado na tama yung magiging desisyon. Kung anong klaseng foul ba yun? Kung unsportsmanlike foul ba? Kung regular foul ba? So, eto yung kagandahan, partner, ng may review, na may coverage. So, pag may mga tawag na kailangang siguraduhin kung may nagawa ba nang hindi sinasadya yung mga players para maging fair and square din yung magiging decision nila. Ang ganda ng panaman partner ng team ka naman is yung ball movement nila. Oo. Maganda yung ikot nila ng bola. Kasi ang kagandahan na siguro yung practice nila sa before itong game na to na versus nila sa Team Kamaligan. Relying sila partner sa ball movement nila. Oo. Doon sila umaasa. So, kumbaga lahat nabibigyan ng pagkakataon na hanapin yung best possible na tira. Number 24 for Team Kanakman, John Michael Veloso, and a sportsmanlike foul for number 25, Babak Santa Maria for Team Catalina. Ayon. Unsportsmanlike ang tinawag kay Babak Santa Maria. Mukhang off night ngayon. What a time na mag-offline si Babak Santa Maria.
Kasi kailangan yung kanyang opensa. Number 24, Doloso, nasa 15 foot. Yung partner. Ibang mga players, kinukontest pa rin yung yung mga overacting daw ng mga player. Ayun. Okay, partner. So, pakinggan natin ang report ni Jessa kasama ang assistant coach ng Kanaman. Jessa, pasok. Well, thank you, Coach Joji and Coach Sai, mga kasurog. You're still tuning in dito sa nag-iisang Ako Bicol Cup Camarines Sur. Kasama ko nga ngayon ang head coach ng Kanaman, ay assistant head coach, Coach Paps. Kamaligan is a strong contender in this year Ako Bicol Cup Camarines Sur. Paano niyo po pinaghandaan ang game nyo against them? Paano lang kami nag-prepare nung mga last games, dinoble, triniple lang namin yon. Sabi namin sa players namin, kung kaya nyong ilabas yung A-game nyo ngayon natin ito pinakakailangan. Do or die game namin to, so this is a must win. Kaya lahat talaga, dinoble namin, lahat. Magsimula sa defense hanggang sa offense, polishing ng play, sa depensa, lahat, inayos talaga namin. Talagang pinaghandaan namin yung kamaligan. Indeed, napaka-importante nga ng game na ito. Coach, what can you say po about your experience in this year Ako Bicol Cup Camarines Sur, considering that malapit nang matapos ang elimination round? So far, sobrang grateful ako. So, maraming salamat sa nag-organize or gumawa nitong tournament. Napakalaking opportunity sa aming mga coaches. Lalo na medyo konti lang yung liga namin ngayon since pandemic. So, sobrang laking tulong para ma-enhance kami, ma-showcase yung talent ng lahat ng coaches, ng players around Bicol. And maraming salamat po. And thank you for that, Coach. That's all it is for now. Back to Coach Joji and Coach Sai. Okay, so thank you, Jessa. Yun na nga, so part ng preparation ng team ng Kanaman is yung balance sila na preparation to inspire players to bring their A-game. Considering nga na ito is a do-or-die matchup between the two teams. Partner. Uy. Oo, yung go hard sa basket ni Kobe Bryant Pableo. Parang nasaktan siya. Hindi pa tumatayo. Bumagsak. Oo, bumagsak. Si Kobe Bryant Pableo. Number 24, Team Kamaligan. Tingnan natin. Parang masama yung bagsak niya. Tumayo na. Ayun. Malakas namang player to eh. Condition na condition. Condition pa naman to si Kobe Bryant Pableo. Partner, humingi ng timeout. Ayun. Okay, so remaining time 4 minutes and 6 seconds of the third quarter between Kanaman and Kamaligan. Kanaman running score 55-48 in favor of Kanaman. So yun, partner, dito nga since highly intense yung ball game, dito papasok lalo na sa fourth and final quarter yung conditioning ng mga players. Gaano ba kakondisyon yung mga players? Yung preparation nila hindi lang, sabi mo nga kanina, hindi lang physically but also mentally and emotionally. Lahat naman yung partner, nandun yun. Pati yung timing. Ayun. Kasi importante yun. Timing is everything. Yun. Partner, nanonood sa atin yun sa Athletics Office, sila Coach Snoopy. Ayun. Lalo na si Coach Gab. Coach Yung Gab. mahal nating Gab de Vera. Coach Baby Gab. Anton. Baby Anton. Baka naman. Baka naman gusto mag-trainer ng mga majorettes. Baka naman. Makaara. Doon sa Bicol, makaara si Coach Gab. Yun. Ignacio. Ayun. Babap. Dribbling the ball. Natawag. Si Barde. Pass to Ayo. Back to Barde. Barde drives. Kick. Babap. Pass to Ayo. Open for 3. Ayo. Long bomb. 1, 2, 3. What a time para magparamdam si Joshua Ayo. Barcena. Binababa ang bola. Pass to Bobier. Humahanap ng papasahan.
Tumawag ng foul si referee. May holding. Oo. Kakagirian. Oo, may tinatawag na may tabanan. Oo. Nagkakakiskisan lang. Carlo Alonso checks in for team. Ganito ka-intense ang ball game, partner. Oh. 14 seconds to shoot. Yan yung tinatawag nating prinsipyo. No. It's a penalty situation for Team Kamalikan. Hashtag. Prinsipyo. And also for the shooting Oy. free throws for Penalty na ba? Hindi pa. Tama. Penalty na, partner. Penalty na. Nasa down the lane. Si Dexter Mendoza. Unang tira. Buslo. Kung sa Tagalog, buslo. Pangalawa. Titingnan natin kung buslo pa rin. Sana hindi natin na-jinx. Buslo nga. Dalawa. Buslo pa rin. Oo. Alam mo ba, partner, tuman-tuwa si Gab de Vera. Anton. Idol ko to pagdating sa pag nagte-training na major. Gab de Vera. Anton. Pasend naman sa Gcash. Oo. Hoy. Last touch. Oo. Running score. 52-57 in favor of Kanakman. 5 points pa rin ang lamang. Magalong. Mendoza. Caroche. Pass to Mendoza. Magalong. Oh, what a spin by Ardi Magalong. Magalong for 2. Oy. Foul. Tinawagan ng foul partner si Joshua Ayo. Tinawagan ng foul. At penalty na. So that would result to free throws. Open basket yan, partner. Walang bantay yan. 15-foot line. So down the lane. Unang tira ni Caroche. Buslo. Buslong. Ano lang ang tinamaan? Net. Si Anton, din yan eh. Shooter din yan si Anton eh. Shooter. Oo. Ganda na shooting form ni Anton eh. Pag naglalaro kay Coach Snooki. Yan, isa sa go-to guy ni Coach Snooki nung panahon. Yeah. Anton Gab de Vera. Open. May foul, partner. Alam mo, partner, nanonood din si D-Rai. Nanonood din siya ngayon. Pero may hashtag kami kay D-Rai. Ano yun? Hashtag marupok. Ayan. Hashtag marupok. Marupok ka din ba, partner? No comment. Depende. May mga pagkakataon. Marupok din. Marupok din. Kasi si D-Rai yung hashtag namin ni D-Rai, marupok. Hashtag marupok. Ignacio, hindi pumasok ang unang tira. Second shot by Ignacio. Basket. Mendoza, pinipressure ni Ayo. Nagbabanggaan. Pass to Caroche. Caroche, naghihintay. Jump shot by Caroche. Caroche! 2 points. Pinipressure. Babap. Pinipressure. Steal by Relata. Easy basket. Turnover. Another turnover. Nagmamadali kasi. Sunod-sunod ang turnover. Yun ang mabigat doon. Relucio babalik. Babap. Turnover na pasa ni Babap. 1 minute 59 seconds of the third quarter. Out. Relucio in. 12 na partner ang lamang. Biglang lumobo ng 12 points. Kanina, 5 points pa lang yung partner, Dahil sa turnover, yun ang na-convert nila sa points yun. Tumira. Rebound ni Barde.
Pass to Ayo. Easy basket sa transition by Joshua Ayo. Uy, nagigirian. Nagigirian ang dalawa. Mendoza. Pine-pressure si Mendoza ni Ayo. Relata. Dribbling the ball. Screen by Tolosa. Kiko Tolosa. Pasahan. Caroche. Open shot. No basket. Last touch pa ng Kamaligan. Last touch by Kamaligan. Mukhang hindi sumasang-ayon ang basketball gods sa Kamaligan. For Nonoy Ignacio for Team Kamaligan. Relata. Oy, titingnan. Okay. Re-reviewin ba? Parang may review partner. Sisiguraduhin kung Oo. kanino ba talaga ang possession. Coaches challenge. Coaches partner. challenge. Importante din to eh. Kung kailan, importante yung timing, kung kailan mo gagamitin yung coaches challenge. Sabi ko nga, partner, time is everything. Yon. So, lalo na pag crucial yung matchup, crucial yung laro. Oo. So, pwede mong gamitin yon para siguraduhin na tama yung Challenge unsuccessful. The ball Power. will remain with Team Calaban. ngayon. So, yung bola is mananatili sa team ng Kanaman. So, meron silang 13 seconds sa kanilang shot clock. 13 seconds shot clock. Okay. Ano yun? Stepping on the line. Stepping on the line ba? Oo. Stepping on the line. Oy. Oy. Binato. Nakita Parang- mo pa rin yung stepping on the line. Oo, Yun. kitang-kita yung partner. Kitang-kita. Parang warning ang partner. Oo, kasi bawal yon. Hindi mo pwedeng ibato ang bola. Warning for number 1, Yunel Barden. For Team Kamaligan for unsportsmanlike behavior. Yun, unsportsmanlike behavior. The ball will stay with Team Calaban. 11 seconds shot clock. 11 seconds to shoot. Caroche, inbounding the ball. Pass to Relata. Relata drives. Fade away shot by Relata. No shot. Rebound by Barde. Pass to Ayo. Ayo. Spin. Ayo. Pressure. Foul by Bobier. Parehas na nasa penalty. Oo, parehas na partner nasa penalty. Parang partner, hindi ko nakikita yung isang player ng na Team Kamaligan. Sino? Si Iman. Hinan ba yun? Hinan ba yun? Alexis? Oo, Hinan. Iman o Hinan yun? Hinan yata. Hinan yan. Parang Wala siya ngayon dito sa ball game. Baka, Ayo. ayun. Make First shot is good. ang first shot ni Ayo. Second shot, tingnan natin kung papasok. Uy. Oh, bag shot pa yung partner. Board member. Oo, board member. Oh. Nakatrap sila. Nakatrap. Nagtatrap. Nagpakita ng trap. Trap. Caroche. Pass to Tolosa. Oh. Ano yun? Anong call ng referee? Jump ball yata. Wait natin. Possession arrow. Tingnan Parang natin jump ball ah. kanino ang possession. Uy, possession arrow sa Kamaligan. Favor of Kamaligan. 14 seconds shot clock. 14 to shoot. Ayo for long bomb. Ayo. 1, 2, 3. Long bomb by Joshua Ayo. Bobier drives. Oh. Rebound by Bobier. Fake. Oy, Fake. Oh, natawagan ng foul. Ng traveling. Traveling. Too many Natawagan ng- steps. Oo. Daming nasobrahan. Di Nasobrahan pwede ang partner. the man with a million moves Oo. nang hindi nagdi-dribble. Dribble ka pa rin. Barde, dribbling the ball. Pass to cross to Relucio. Finger roll. Rebound by Bobier. Pass to Caroche.
Pass to Mendoza. Uy, What a alley-oop pass by Mendoza, connection to Relata. Nakakuha pa ng foul. Saktong-sakto. Bonus shot by Jason Relata. Jason Relata will be shooting a bonus shot. J-Bar Aguirre checks in for Team Kanaman. Bonus shot is ay, no good. Bardel, Lionel, dribbling. Pass to Aquino. Bam! No shot. Backboard, tumama partner sa backboard. Tumama sa backboard. Oo. Hindi daw nahawakan, pero tumama sa backboard. Oo. Bump na naman sana yung partner. Oo. Pasabog na naman yun ni Joshua Ayo. Naka-full ang Mendoza, Kamaligan. Alyare, tumingin sa oras. 10 seconds. Drive, pass Uy, to Relata. gandang What a pasa. connection, what a backdoor cut by Jason Relata. Relucio. Wala Pull-up ng jump. oras. No shot by Kevin Relucio. Okay, end of the third Ganda quarter. ng partner, ng backdoor cut ni Jason Relata. Kitang-kita. kitang-kita. Oh, what a connection. So, end of the third quarter, 67-60 lamang ang Kanaman. So, andito pa rin tayo sa Ako Bicol Cup Kamsur Leg. So, partner, pag ganitong fourth quarter, ano bang mga adjustments na pwede? Lalo pa na, anong gagawin mo kung ikaw yung nasa team ng Kamaligan? Sa part ng Kamaligan partner. Sipagan pa nila yung laro nila. Unang-una yung defense nila, yung transition defense nila. Kasi kanina masyado mabagal. Mas dagdagan pa nila yung intensity ng game nila. Kasi as a coach, kailangan natin mag-adjust lalo na dito sa last quarter natin. Dahil yung team Kamaligan behind by 9 points pa rin. Na ang lead pa rin is team Kanaman. Oo. Sabi ko nga, the great one adjust. Dito sa fourth quarter na to, ang is the great one adjust. Yun. So, kung sino yung makakapag-adjust, siya yung the great one. Siya ang the great one. Kung sino ki Coach Tope, saka ki Coach Brian, yun ang mananalo dito sa game na to. Yung tinatawag natin, hashtag the great one. The great one. Adjust. Hashtag the great one adjust. Ayun. Bago yun, partner? Bago ba? O luma na? Bago yun. Bago yan. Hashtag the great one adjust. Yan. So, fourth and final period. So, lamang ang Kanaman ng 9 points. Makikita natin kung ma-maintain ba, madadagdagan, or Kamaligan will try to win from behind. Okay. Uy. Offensive foul ang tinawag ni referee. Moving screen Moving yung partner. screen ba yun? Moving screen yung partner. So, pag nag-screen, bawal gumalaw. Bumalik na partner si Santa Maria. Wala Saka pa si rin. Ignacio. Itong tandem na to, itong Batman and Robin ni Coach Brian Ayo. Nagkataon Oy, parehas drive. offline. Uy! Jump ball. Baseline drive ni Santa Maria. Ngayon na tawagan ng jump ball kasi halos nakuha yung bola. Nag-agawan silang dalawa. Oo. 14 to shoot. 14 to shoot. Pobleo. Uy, ganda. May kasama pang foul. Kobe Bayan Pableo. Ganda nung spin na yun sa post. Spin sa baseline. Tikaso, tinamaan si RD Magalong yata to.
Tinamaan sa muka. Yung sa ikot ba? Oo, sa ikot yung spin niya. Yung spin niya sa baseline, bigay sa post. Pagkatapos biglang ikot sa spin, yun. Tinamaan sa mukha si Magalong. Sa tingin ko wala naman. Wala naman Unintentional naman siguro. Hindi naman, okay naman yung yung contact. So, kasi nakadikit yung depensa. Talagang hard din yung defense, tight defense yung ni RD. Tinamaan siya. Pataas yung kamay eh. So, attempt sa basket. Kaya mostly ng mga ganyan na mga sequence is talaga natatamaan ka. Oo. So, sinisiguro lang ng ating mga butihin at magagaling na mga referees kung ano yung nangyari kanina. Yung sequence kanina para mabigyan ng tamang desisyon. So, dito mo din makikita, partner, kung gaano i-motivate ni Coach Tupe yung kanyang mga players, na kung saan sinasabi niya na kahit pa anong resulta, mag-focus lang sa ball game. Kumbaga, eyes on the prize. Ito, nasa 15-foot line si Kobe Bryant Pableo, number 24. Idol ito, partner, si the legendary, the late Kobe Bryant. Hindi parang hindi obvious. Kobe Bryant. Ha? Hindi, obvious ba? Hindi masyado. Hindi masyado. Okay. Slight lang. Yun, pasok yung shot ni Kobe Bryant Pableo. Mendoza. Pine-pressure si Mendoza. Nakuha ni Mendoza. Caroche, pass to Mendoza. Attempt for 3. No shot. Uy, mag-roll pa yun. Pableo. Rebound by Pableo. Uy, what a spin! Hindi lang pumasok. Rebound by Magalong. Pass to Caroche. Ano yun? Para may commotion partner dun sa kabila. May commotion partner. May nakakagirian doon sa kabila. Si Bailon. Saka si Kobe Bryant Pableo. Ayun, titingnan. Baka lang. Nagkalambingan lang. Oo. Okay, partner. May mga nanonood dito. Oo. From Santa Ana, Manila. Meron din. Si Macmac Samonte, si Jerome Buñales, Miguel de Guzman, saka si Patrick Gabriel. Meron din dito ang aking pinsan watching from Singapore. Shout out sa iyo. At yung isa din sa mga graduating students ng Universidad de Santa Isabel de Naga Incorporated College of Nursing. Si Luis Moran. Shout out sa iyo. Magandang gabi. Advance ang congratulations. Ito, partner, from Santa Ana, Manila. Pati Santa Ana, Manila, may nanonood sa atin. Sila Macmac Samonte. Ulitin ko, sila Jerome Buñales, si Miguel de Guzman, saka si Patrick Gabriel. Mga kaibigan ni partner Jan. Hi sa inyo. Magandang gabi. Magandang gabi sa inyo. Kanaman ang bola. Inbound ni Caroche. Pass to Mendoza. Pinipressure ni Ayo. Pressure. Si Mendoza. Still by Babap. Layup. Ayaw hindi talaga. pumasok. Rebound by Bailon. Magalong. Pass to Bobier. Wrong pass. 9 minutes. Ayo. Bam.
Long bomb, 1, 2, 3 by Joshua Ayon. Partner, mainit ang kamay ni Joshua. Mainit nga, napatawag ng timeout si Coach Tope Espinosa. Kasi 3 puntos na lang ang kalamangan na hinahabol ng Team Kamaligan. So, ibig sabihin, nag 6-0 run ang team ng Kamaligan. Bigat-bigat to, partner. Malayo-layo pa. Meron pa tayong 8 minutes and 50 seconds sa fourth and final kanto. Talagang intense ball game to, partner. Sarap ng laro. Pero napansin ko, partner, yung Babap Santa Maria, offline talaga. Kasi miski sabihin natin, partner, na offline pa yung Santa Maria. Kasi veterano yung Santa Maria. Hindi natin alam sa last Dito sa last 8 minutes. Last 8 minutes or last seconds ng ng last 2 minutes ng fourth quarter. Talagang ito dito ibibigay ni Coach Brian ang bola niya. Ito ang go-to guy niya, partner. Pero sabi nga sa mga coaches, sabi ng mga coaches, walang malas sa depensa. Kailangan lang nating dumipensa, i-hustle lang natin at pero partner, may nalaman ka nang namala sa depensa? Wala pa rin. Wala pa rin ba? Kung hindi di depensa. Pass to Caroche. Caroche, sumesenyas. Binigay kay Alyare. Alyare, humanap ng papasahan. Mali ang pasa ni Alyare. Drive by Marjon Barde. Bank shot by Marjon Barde. 1 point lead. 1 point na lang. Caroche, nagmamadali. Caroche, cross-court pass. Last touchdown ng Team Kanakman. Kamaligan basketball. Barde. Baba, post. Barde. Sumenyo si Barde. Middle. Barde, Ayo. Bang! Joshua Ayo, what a bomb! 1, 2, 3 by Joshua Ayo. Kalamangan. Nag-iinit na partner. Magalo. Pass to Caroche. Caroche, sumesenyas. Pasa kay Magalong. Magalong. Pinasa kay Alyare sa poste. Alyare, tumira. What a shot by Gemma. Alyare. Babab. Back to Barde. Barde. Pinasa kay Ignacio. Ignacio. Cross-court pasa kay Ayo. Pasa kay Barde. Barde. Drive the ball. Kick ko Babap. Babap. Pass to Pableo. Pableo. Go hard sa basket si Pableo. May kasama pang foul. Maganda. Intense. Intense na intense. Partner, ulitin ko si the best sisig in town. H&J. Located sa Santa Lucia, Magarao. Owner Hermes Sabio. Saka partner, nanonood si Melton. Melton, kumusta? Melton Julia. Alyare, short jumper, no shot. Rebound by Ignacio. Ignacio, pass to Barde. Pass to Pableo. Pableo, naghihintay. Pableo, drive. Layup by Pableo, no basket. Rebound. Barde. Shot by Barde, no shot by Barde. Alyare, nagmamadali. Bump by Ayo. Connection, another connection. Gandang pasa yun. By Alyare to Relata. Barde. Dribbling the ball. Pass. Pass. Stepping on the line. Stepping on the line. Okay, lamang na partner ang Team Kamaligan by 1 point. What a ball game, partner. Toe-to-toe ang laban natin na to. Akala ko kanina didiretso ng Kalamangan ng Kanakman. Nagka-rhythm partner, nagka-momentum yung Team Kamaligan.
Kaya ngayon, lamang sila by 1 point. At dito na din papasok yung conditioning kasi mukhang nagka-cramps na din yung Dexter Mendoza dito sa... Sa tingin mo, partner, sa hula mo lang. Ano? Sino mananalo sa dalawa? Yung lamang. So, pero parang... Sa tingin mo, ilan ang lamang? Mga dalawa. Dalawa. Nangangamoy. Baka mag-overtime to. Malay Yan natin. ang mahirap. Kung mag-overtime to, sabi mo nga, dapat high octane yung gasolina. Ayun. Kinarga nila. Hindi low octane. Hindi. Oo. Nakahabol yung nakuha ng momentum ng team ng Kamaligan. So, they're leading by 1 point. Sabi nga ni partner, hashtag the great one adjust. Oo. Di ba? Kung sino mag-a-adjust dito sa dalawa, si Coach Tupi ba? O si Coach Brian. Oo. Kamaligan's ball. Baba, pumanap ng papasahan sa inbound. Pasa kay Barge. Uy. Intercept. Yun. Pasa kay Relata. Bang. Uy. What a defense by Joshua Ayo. Maganda yung defense. Ganda ng depensa ni Joshua Ayo. Stop niya doon yung transition ni Don Relata. Jason Relata ng Kamaliga, ng Kanaman. Magalong. Karoche. Alyaray. Fake. Alyaray. Uy. Traveling. Sabi ni Alyaray, may foul daw. Hinawakan daw. Nakatrap sila. Pableo, binaba ang bola. Nagdi-dribble ang Pableo. Pass to Santa Maria. Mahanap ng papasan. Binalik ang Pableo. Open shot. Open shot by 3. Kobe Bryant, Pableo. Doloso. Pass to Magalong. Uy, nabot ni Ignacio. What a defense by Ignacio. Samuel Ignacio. 5 minutes, 55 seconds of the fourth and final quarter. Lamang ang Kamaligan, 77-73. Ayo. Back to Babap. Uy. Delikadong pasa yun. Wrong pass. Pass to Alyaray. Drive sa basket. Hindi inabot. Gandang depensa. Marjon Barde. Pass to Pableo. Inabot. Foul. Pababa pa lang daw, sabi ni referee. Down. Fastball ba yun? Oo, sa baba pa daw. Sa baba pa raw. Hindi pa rin daw. Hindi binigyan ng free throw. Penalty na. Hindi pa naman. Hindi pa. Nababa daw. Baseline inbound, partner. Oo. Okay, 16 seconds. Oo, inbound ni Babap. Ignacio. Pinipressure ni Magalong. Binigay kay Pableo. Nagdi-dribble behind the back. Pass to Ayo. Bam! Hindi pumasok. Power rebound ni Doloso. Karoche. Pass to Relata. Open shot. Oy, iba ang tinamaan mo, partner. Nahulog yung butiki. Oo, butiki ang tinamaan. Babap, tumatakbo. Oh, step back 3. Oh, partner! What a time! Step back 3 pa yung partner ni Babap Santa Maria. Nako, just in time. Step back 3 pa yung partner. Ayun, napa-timeout ngayon si Coach Tope ng Kanaman. Lamang ng 7 points. Oo, remaining time, partner. 5 minutes and 2 seconds. 2 segundo ang nalalabi sa oras natin. Ayun. Oo. So, kaya, partner, ang mangyari nito, both coaches talagang, doon talaga makikita yung patibayan ng adjustment nila. Oh, up to the last seconds ng laro sa fourth quarter. Oh, sabi nga, partner, the great one adjusts. Oh. Partner, batiin natin yung mga nagpapa-shoutout sa atin. Meron pa ba? Wala na. Parang wala na. Nagsawa na sila.
Wala na, wala nagsawa na. na. Wala, Okay na, nagsawa okay na sila magpa-shoutout sa atin. So, yun, yung mga fans namin dyan, mahal Oo. namin kayo. Oo. Lalo yung fans ni Coach Joji. Yung mga estudyante ni Coach Joji sa Hello. sa USI. Hello, mag-aral kayo ng maigi nang Oo. maging registered nurses kayo. RN, ano? RN. Pagkatapos ng registered nurse, mag-experience. Experience. Anong klaseng experience? Magtrabaho. Yan. Okay. Balik tayo. Back to the Balik ball tayo game. sa ball game at baka Mendoza, kung saan tayo nagdi-dribble. Pinasa kay Elyaray sa corner. Pass to Duloso. Kick kay Mendoza. Pinasa. Cross-court pass. 3-point. Hindi pumasok. Partner. Na-rebound na Ignacio. Binigay kay Babap. Ito si Babap. Bumababa ng bola. Okay, Babap. Ay, Elyaray, tinawagan ng foul. Handcheck yata yun. Handcheck yun. Oo, kitang-kita, pati dito sa taas. Holding down, sabi ni Rep. Oo. Penalty na, partner. Penalty na ba? Ay, oo. Agang nag-penalty. Uy. Disadvantage. Early penalty yung partner. Yung mga ganito partner na, na pagkakataon, mga sequence. Pag na-early penalty, anong advantage saka disadvantage mo dun sa laro? Well, advantage ang disadvantage dito is kapag kayo yung nasa penalty, lahat ng every time na mag-foul would result to free throws. So, kumbaga, kung naghahabol ka, ang tendency mo is hindi ka makapagbibigay ng tight na depensa kagaya ng dati. So, kumbaga, medyo hahatakin mo yung depensa. Kasi, once na maging aggressive yung offense, kailangan iwasan may disiplina yung mga players with regards sa pagtatapik. Magalong. Kick. Elyaray, fake. Binabantayan ni Babap. Oy, 3 points. Hindi pumasok. Rebound ni Magalong. Kick to Caroche. Uli. Another 3. Oy! Yan ang tinatawag natin, partner. Good look. Good look. Good look. Pag hindi mo nakuha sa una, try mo ulit. Try and try until you succeed. Kiki Ayo. Oy. Open bomb. No shot ni Ayo. Mendoza. Pasa kay Magalong. Cross-court kay Caroche. Oy! What a defense! Buta tayon. Pasa. Yan. Nandyan pala si Duloso. Napaganda partner. Barde. Lionel. Dribbling the ball. 3-point lead. Yun. Mahigpitan ng bantayan doon. Ni Elyaray saka ni Babap. Penalty pa partner. Mabigat yun. Galit si Coach Tupi. Umukuna na si Coach Tupi. Kasi mabigat yun eh. Mabigat yun. Papatayin sila dito ngayon sa penalty. Kasi hinto yung oras. Dagdag lamang. Dumadagdag yung lamang. Ngayon, hindi naman hirap mag-convert yung yung team ka naman. Makukuha din ng rhythm. Dalawa, buslo. Mendoza. Pinababa ang bola. Sumesenyas kay Magalong. Screen. Mendoza, tumira ng 3. Pasok! Oy! What a bomb by Dexter Mendoza. Oy, 2 na lang ang lamang. Babap, di-dribble. Oy, crossover ni Babap. Uy, hesive move. What a pass by Ignacio. What a pass by Babap. Connection. Batman and Robin to partner. What a time para magising yung dalawa. Yung Ignacio at Santa Maria. Partner. What a pass. Just in time. Magalong, fake. Go hard sa basket. Uy, tinamaan si Magalong, partner. Parang may na sprain. Babap, nagdi-dribble. Babap. Behind the legs. Babap. Uy, pasa kay Ignacio. Uy! What a pass. Kanina, partner, parang may tumunog eh. Oo.
Ayun, so pakinggan muna natin ang report ni magandang Jessa. Jessa, pasok. Kamusta kayo dyan, Coach Asai and Coach Joji? Kasi ako dito, grabe ang goosebumps na nararamdaman ko dahil sa dalawang team na ito. Dahil painit nga ang bakbakan sa loob ng hardcourt as both teams aiming for a quarter-final spot. As the time comes to an end, Kamaligan and Kanaman becomes more aggressive. But at this point, Kamaligan successfully gets the momentum sa pagkakataon na ito. Every ball possession is a crucial part in this matchup. Kaya tutok lang kayo at napakarami pa ng posibleng mangyari sa natitirang oras. Yan muna ang latest. Back to you, Coach Asai and Coach Joji. Ayun, salamat Jessa. So yun na nga, masyadong intense yung matchup natin between Team Kanaman and Team Kamaligan. Parang injury yung partners yan. Critical yung injury na yon. Critical yung bagsak na yon ni Magalong. Sabi nga ni Anton, wag patayin. Yun, wag. Wag daw patayin. Sabi Wag patayin. Oo, wag patayin. Critical. Pero partner, yung nakikita ko din natin sa baba, yung Dexter Mendoza, parang nagka-cramps na din eh. So ito yung sinasabi natin na dito pa rin papasok yung conditioning ng mga players with 2 minutes and 22 seconds at naghahabol yung team ng Kamaligan. Parang nag-cramps na yung partner. Sobrang kapag-uda ni pagod na si Dexter Mendoza. Ball pick up. Cagliari, Doloso binaba ang bola. Doloso. Pinasa Relata drives. Pass. Doloso drive. Tira, hindi pumasok. Dalawang follow up sa rebound ni Cagliari. Barde. Ignacio. Pableo. Nagdi-dribble, Pableo. Mahanap ng papasahan. Screen. Pableo. Barde. Pastor Relucio. Stop. Foul by Lionel Barde. Yun, may fouls to give pa ang Kamaligan. Ilan pa? 3 pa partner. 3 pa. Marami-rami pa. So lamang ng 4 ang Kamaligan. Remaining time 1 minute and 36 seconds of the fourth and final quarter. Doloso. Open 3. Doloso. Open 3 points. 1, 2, 3. Partner, isa na lang ang lamang. Toe-to-toe na to, partner. Hold your breath, partner. Magkakaalaman kung walang sino hihinga. Babap, nag-dribble. Babap. Still by Doloso. Dolosa, tumatakbo. Doloso, pinasa kay Relata. What a pass! Bounce pass by Doloso to Jason Relata. Lamang ng isa. Ang team Kanaman, 87 against 88. Pinipressure. Foul! Nag-commit ng foul. Si Jason Relata. Penalty pa naman, partner. Yun ang mabigat doon. Masakit yun. Masakit sa bulsa yun. Nahuhulog yung pera sa bulsa. Hindi mahanap. Mahirap. Masakit-sakit. Partner? Ano yan? 2 shots ba? Parang dalawang shot yun. Kasi penalty partner eh. Sabi ni Coach Tope, lakasan yung crowd. Boo! Sabi ni Coach Tope. 2 free throws by Marjon Valde. First attempt. Buslo. Ice in the veins. Buslo ang unang free throws ni Marjon Barde. Second shot, naubos partner. Yung 8. 8 8
Hindi Ayun. pumasok. Oy, rebound Kaya pa. lang, na-rebound na. Ayo. Babap. Sabi ni Babap, steady. Sandali Stay. lang daw. Kalmado. Uy, Babap. Step back. Uy, inabot. Stepping on the line. What a defense by Jason Relata. Basang-basa niya yung step back. Ayun, timeout. Timeout, Team Kamaligan. I-organize na naman ni Coach Brian. Tabla tayo sa 88 all. Oo, remaining time is 38 seconds, partner. Seconds. Sabi ko nga, hold your breath. Hold your Walang breath. hihinga. Oo. Ganda ng laban nito. Kasi dito yung deciding ball game na kung sino ang papasok Sa next round. Oo. At sino ba ang uuwing luhaan? Oo. Ano yan? Ang kanta niyan, partner, Imelda Paping. Yun. Oo. Mga kanta ni Imelda Paping. Yung makapabagbag Makabagbag damdamin. damdamin. Oo. Yan mga kantang ganyan. Mga nakakaiyak na kanta. Back to the ball game, partner. Back to the ball game. Ball possession partner ng Team Kamaligan. Timeout ni Coach Brian. Inorganize si Coach Brian. Kung tingnan natin kung anong dinesign ni Coach Brian na play. So remaining sa shot clock, meron na lang silang 5 seconds. Oo. Tingnan natin kung ano yung dinesign ni Coach Brian na play. Kung ano ba. At anong opensa ang gagamitin, depensa ang gagamitin ni Babap. Lalabas ng bola. Uy! Ang pass. Magalong. Uy, pass to Magalong. Ay! Bad pass. Napasobrang pasa yun. Pareho partner nag-turnover sila. Ay nako, tira na Bad pass pinasa bad pass ni Babap. Bad pass din yung pasa. Galing kay Caroche. Napasa niya kay Magalong. Magalong na Uy! tira. Uy, Pasa another. din. Turnover after turnover. Uy! Last touch yata, partner yun. May ano yata, Review, partner, What an exciting ball game, partner. Remaining time is 29 seconds. Oo. Parehas, partner, deadlock ang score. 88 all. 88 all. Oo. Kaya nga, sabi nga natin, partner, the great one. Adjust. Oo. Si Coach Brian, tinatawag yung mga players niya para mag-huddle, para magbigay ng instruction. Ayun, parang sa kanila ang nagtataba bola. na, nagkakagirian partner. Sa Team Kamaligan partner ng bola. Parehas pa ba partner may timeout? Wala na? Parehas pa yata. Hindi ko sigurado, pero parehas pa may timeout. Uy. Barde. Pinipresyon ni Relata. Binigay kay Ayo. Ayo. Di dribble. Ayo. Pinasa kay Santa Maria. Dribbling the ball. Santa Maria. Penetrate. No. Magalong. Pass to Relata. Kick to Ay, may foul. May foul, partner. Down daw eh. Oo, nasa baba pa. Kaso, tenths na lang, seconds na lang natitira, partner. Tenths, oo. 5/10 of a second. Oo, tenths of a seconds na lang, partner, ang Sabi ko na tip in na lang yung partner. Halos na yan. Parang nangamoy nga. Nangyayari, at partner. nag-overtime May overtime to partner. Naaamoy ba mo, partner, ng overtime? Nangangamoy overtime. Oo. What a ball game, partner. Pati tayo, intense tayo, kinakabahan tayo. Catch and shoot na lang to. Halos tip in na lang yan, partner. Tip in na lang yan. Pag tumabang ka kasi, hindi na yon. Tip in na lang yun. Tip in na lang yan. Oo, tip in na lang yan. Tenths of a seconds na lang eh. Wala na, partner. Wala na. Hindi na rin inabot yun. So, kinulang ang 4 na quarters. Kailangan partner mag-extend ng 5 minuto. 5 minuto para malaman kung sino yung mag-a-advance. Ito, partner, sa next round. yung extension ng 5 minutes is deciding ball game to. Oo. Kung sino talaga ang mananalo dito. So,
dito din, importante yung sinasabi natin kanina na yung conditioning ng mga players. Oo. Partner, itong yung penalty nila is continuous to partner. Continuous ba? Parang hindi eh. Oo, continuous to partner. Alam ko continuous ang penalty. Yung penalty mo sa fourth quarter, kung penalty ka na, continuous to partner. Continuous to partner. Ang penalty nito. Kaya may 2 fouls to give pa ang Team Kamaligan, samantalang ang Team Kanaman, wala na. Talagang yun, tight defense saka honest defense ang kailangan na gawin ng Team Kanaman sa laro na to. Dito sa Kanaman, malaking kawalan yung Mendoza. Oo, parang cramps na rin yung Mendoza Siya yung bibigay facilitator. ng Saka energy partner. Ball distribution sa team ng Kanaman. Ito yung facilitator, itong pinaka main guard nila partner. Steady guard kasi to si Mendoza. Saka nagbibigay ng tight defensive player to as a guard. Kasi sobrang kulit nito sa makulit depensa. Ewan ko lang kung sa babae makulit din. Hindi ko alam. Hindi mo alam. Pwedeng I invoke my right. I invoke the first. Sabi nga ni Joshua na Garcia, grabe po ba ganong ang laban, intense na maray, si may reserve na lang na gasolina magana. Good insight, Joshua. Good insight. So, partner. 5 minutes. Extension tayo ng 5 minutes. Kinulang partner ng 4 na quarter. Sana tama na yung isang overtime. Malay mo magdalawang double extension to partner. Nako. Oo. Pableo. Pableo. Clear out daw, sabi ni Pableo. Loloso binabantayan. Go hard sa basket ang Pableo. Oy! Nakakuha pa ng foul. Nag-ISO si Pableo partner. Sabi ni Pableo. Alam niyang kayang-kaya ISO, niya. kaya niya. Kayang-kaya niya si Duloso. Oo. Kayang-kaya niya si Duloso. Kaya sabi niya, sa akin to. Ako ang atake dito. Guard ako sa basket. So partner, talagang sarap panuorin ng mga ganitong game. Lalo na hindi boring. With the game on the line. So may extra free throws pa. Yung Pableo. Itong Pableo kasi partners, veterano din. Nag-MPBL na rin pala itong Pableo. Ayun. Sayang din at hindi pumasok yung kanyang free throw. Alyaray. Manap ng papasahan. Uy! Ay! Nakuha ni Ayo. Sabi ni Ayo, dahan-dahan muna. Binigay kay Santa Maria. Ino-organize ang team. Ino-organize ang niya. Okay. Ayo. Fake. Ayo. Crossover. Bam ni Ayo. No shot. Transition ni hindi pumasok ni Caroche. Rebound ni Pableo. Pableo nagmamadali. Pableo go hard sa basket. Drive, no basket. Oy. May foul. Kay Marjon Barde. Parang partner, nag-cramps na rin nag-cramps na din si Pableo. Oo. Nag-cramps na din partner si Pableo. Na rin? Sobrang pagod. Pagod na rin. Oo. Kaya partner, lamang ang Kamaligan by 2 points. Remaining time is 3 minutes and 47 seconds. Of the overtime period. Sa ganyan na pagkakataon partner, ito si Pableo, parang kayang ipagpag lang yan. Parang hindi. Parang hindi ba? Kasi pag nag-umpisang umangat, mahirap. Yun lang. Talagang iniindapan ni partner ni Pableo yung yung cramps niya. Relata. Binalik kay Caroche. Mahanap ng papasahan. Pinasa kay Magalong. Ano nangyari?
Hindi nag-reset yung shot Oo, clock yata. parang hindi nag-reset yung shot clock. Oo, titingnan natin sa review naman. Review Parang- partner. Oo. Parang hindi na-reset yung shot clock. Review. Titingnan kung saan nagkaroon ng pagkakamali. Or nasaan ba? Nung Bakit? nagko-coach ka partner, ano ka na rin ba ng overtime? Oo na din. May mga pagkakataon din na may mga overtimes. Ano yung mga game adjustment mo pagdating partner sa overtime? Well, una is kasi dito sa overtime period, pumapasok na dito yung fatigue factor ng mga players. Kaya din kasama din sa mga practices na kailangan yung mga players kahit gaano ka pa kapagod, kailangan kaya mo pa rin mag-isip ng diretso. I mean, yung decision making ng mga players usually kapag pagod na is prone to making poor decisions with regards to passes, with regards to taking shots. So kailangan sa practice habang pagod sila sa practice, kasama pa din yung composure sa practice na may decision making para ma-maintain nila yung composure nila. Ayun. Partner. Free throw? Free throw ba yung Free partner? throw ba? Hindi. Parang hindi. Oo. Yung ano yung partner? Yung sa shot clock yata. Oo, sa shot clock pala yun. Oo. Sa shot clock pala yun. Anong decision ng ng referee, ni-review naman nila sa tingnan natin, hintayin natin kung ano yung magiging decision ng ating mga referee saka table. Kung ilang ang remaining shot clock na lang ang nalalabi sa team ka naman. Oo, kung may error ba or inadvertent ba or sinesenya siya parang 10 seconds daw ang remaining sa shot clock. ngayon may 10 seconds pa. Sabi kanina. Oo, nagsinesenya si referee na may 10 seconds pa. Hintayin natin kung ang remaining time partner is 3 minutes and 33 seconds. Mahaba-haba pa rin First itong oras na to. overtime. Sa first overtime. Hintayin natin. May discussion pa silang ano kaya? Hintayin natin. Ano yun? Wala pa. Ano daw? 14 seconds yata. Oo. 14 seconds shot clock. 14 seconds. Uy! Ano yun? Bad pass. Barde. Hindi dribbling the umiikot ball. yung Hand off Magalong. to Santa Maria. Screen by Ignacio. Roll ni Ignacio. Hindi pinasa. Barde. Open shot. Hindi pumasok. Rebound ni Relata. Pinasa kay Alyaray. Pinasa kay Magalong. Back to Alyaray. Hindi pumasok. Put back by Doloso. 2 points. Doloso. Deadlock. Oo, deadlock na naman ang 90. score natin. 90. Toe-to-toe talaga partner. Marjon. Slow down ni Marjon. Humahanap ng papasahan. Marjon, drive. Spin. Oy. Ano kaya ang tawag doon? May foul yata doon. Away sa bola. Nakalock daw. Sabi Away from the play. sabi ni Abelardo Chumacera Jr. May lockdown na nangyari doon. Away sa bola. So, bawal mong ilak. Oo. Walang freedom daw. First attempt ni Joshua Ayo, hindi pumasok. Crucial pa naman partner itong mga ganitong free throws. Second throw, hindi Wala pa pa rin. rin. Sayang partner. Lead sana sila ng 2 puntos o 1 puntos doon. Magalong. Mahanap ng papasahan. Hinandop kay Relata. Bigay kay Alyaray. Di dribble. Hammer ni pass to Magalong.
Ayun. What a shot by a short range by RD Magalong. Oh. Honest defense lang dapat dito. Post ni Ignacio. Kick to Barde. Pinasa kay Santa Maria. Tumitingin. Santa Maria, pull-up jump. Yes, what a shot by Babap Santa Maria. 92 all partner. Caroche, binaba ang bola. Pine-pressure ni Ayo. Pinasa kay Relata. Pasa kay Magalong. Drive. Tira ni Magalong. What a shot. Go hard sa basket. What a go hard by RD Magalong. Yung partner, naka-press sila. Oo, full court press. court. Ayo. Dribbling the ball. Sabi ni Ayo. Kinuha ni Santa Maria. Isolation. Okay, pinapa-clear. Yan. Steal by Relata. Caroche. Doloso. Pass to Caroche. Relata. Pass to RD. Binabantayan ni Ignacio. Spin. Oy. Turnover. Nabitawan ni Magalong. 59 seconds of the overtime period. Lamang ng dalawa ang kanaman. Dalawa na. Barde. Dribbling the ball. Migi sa post. Ignacio. Aposte. Ignacio. Binabantayan ni Magalong. Tira. Hindi pumasok. Offensive rebound ni Pableo. Oy! Pasok. Ang tira ni Kobe Bryant Pableo. What a strong spin move. Iba din ang tenacity nitong Pableo. Akala natin kanina hindi na makakabalik. Hindi na makakabalik. Ngayon, bumalik pa. Ganda ng strong spin move. May kasamang foul. Nakuha pa ng bonus free throw. Deadlock score natin. Pag pumasok to partner, lamang ang team Kamaligan by 1 point. By 1 point. Oy, pasok. May timeout partner. Ayun. Team ka naman. Tumimeout si Coach Tope. Titingnan natin kung ano yung kanyang opensa na gagawin. Kung ano yung i-design ni Coach Tope. So, importante din na crucial yung possession kasi kailangan nilang mag-deliver dito sa kanilang last possession. Pwede nga nilang gamitin yung buong shot clock. Partner, nanonood pala si Ron. Si Ron Hypester Arancel Romana. Romana. Maingay daw tayo. Shout-out daw natin siya from nasa Australia to. Sa Australia. Nagbibilang ng kangaroo. Anong oras na ba dyan ngayon? Nagbibilang to ng kangaroo si Ron. Pero naiingit to partner, dapat sana daw naglalaro din siya dito. 2:30 na yata ng umaga dun eh. So good morning. Para na sa isip ni Ron na naiingit siya maglaro din siya dito. Nangangati. Nangangati yung mga kamay. Strict shooter to partner eh. Oo. Galing ng kamay nito. Hindi rin naguhugas yan. Hindi ito naguhugas. Okay, hindi pasmado. Kagaya ni The Dream, Akim. Akim The Dream. Hindi naguhugas ng kamay kaya hindi pasmado. Kaya shooter. Back to the ball game. Relata. Dribbling the ball. Binabantayan ni Lionel Barde. Pass to Magalong. Umanap ng papasahan. Pinasa kay Doloso. Caroche. Drives. Steal by Ignacio. 12:30 na pala ng sa Australia partner. 12:30. Babap. Sabi ni Babap, akin ang bola. Huwag natin shot clock. Yan. Babap. Binabantayan ni Caroche. Babap. Tumira. Hindi pumasok. Rebound. Hindi pumasok pa rin.
Kamaligan, partner. Heartbreaker. Oo. Win by 1 point. What an exciting ball game, partner. Come from behind. Come from behind itong team Kamaligan na ang team Kanaman lumamang ng more than 10 points. Oo. Nakuha nila yung rhythm nila ng fourth quarter. Nakuha nila yung momentum Sinaga nila. nila Oo. ng sinaga. So, Yun yung tinatawag natin, partner, the great one adjust. adjust. Oo. Kung sino yung makaka-adjust sa fourth quarter, Siya yung mananalo. Oo. At ngayon, ang naka-adjust sa overtime is yung team ng Kamaligan. Oo. So, good game, good game. Congratulations sa winning team. Mag-a-advance Ang team Kamaligan. Oo. sila sa Oo. next round. Heartbreaker. Yun. So, parang nabasted. Yun, aray ko. Nabasted. No? Nabasted? Nabasted part. Yun yung pag nababasted ng isang lalaki. Yun Heartbreak. yung heart. Ganito. Masakit pa sa heartbreak ang ginawa ng masakit Kamaligan. pa. Sa Na, Kanaman. na-break nila si Na-break Renake nila yung Kanaman. Yung heart. Pero good game. Good game. Hanggang hindi sumuko up to the last second. Ang Ganda yung pinakitaan din ang team Kanaman. Tenacity din ng mga players. Ganda ng tenacity ng player. Ganda ng effort ng coaches, ng coaching staff. Oo. Talagang hindi sumuko sila. Oo. Kaso lang the great one adjust. The great one adjust. Matira matibay. Yun. At this time, ang natira is ang team ng Kamaligan. Yun. So, iniintay na lang natin natin. sino partner ang magiging kasurog player of the game. Mukhang AKB. Kasurog player of the game. Mukhang yung Pableo. Pableo. Babap. Babap. Si Babap Santa Maria. Yung dalawa partner. Pwede yung dalawa. Pero mukhang yung Pableo ang mula umpisa siya yung consistent na nagbibigay ng energy at ng hustle, hindi lang sa sabi nga sa partner offense, ni but also sa Ron defense. Romana, 12:30 na coach, sulit ang puyat, ganda ng laban. Hindi ka talaga parehas tayo partner, hindi tayo napapagod, hindi tayo naboboring kasi ganda ng laro, intense yung ball game, kaya toto yung laban. Walang sumuko. Walang sumuko pero may sumuko yung isang team. Natalo ng 1 point. By 1 point. Okay, partner, habang hinihintay natin yung best player of the game. I think, ganun pa din, dito pa din papasok yung paano pa din i-motivate ng coach yung kanyang mga players na whether hindi maganda yung resulta dito, sasabihin natin, usually sinasabi sa mga players na keep heads up pa rin. Kasi there's nothing to be ashamed of. It's just that hindi sumang-ayon yung basketball gods sa losing team. But it's worth the effort. It's worth the pagod ng mga players. Ganun talaga sa basketball, may nananalo, may natatalo. Ang importante naman is what are the lessons that you've learned in the game, whether you're the losing or you're the winning team. And yun yung mga pabaon na pwedeng madala ng mga players at ang coaches sa mga next tournaments na sasalihan nila. Partner, yun nga sinasabi ko, is timing is everything. Kasi lalo na dito sa mga crucial game na ganito. Kailangan mo yung timing is everything. Yung pagpasok mo ng tao, yung timeout mo, yung pag-set mo ng play. Kaya importante yung timing sa laro ng basketball. Yes. Kasi kung wala kang timing, hindi mo makukuha yung tempo, yung rhythm mo sa game. Kaya sabi ko, hashtag naman. May isa naman tayong hashtag. Timing is everything.
Pagkatapos, yung isa is the great one. Hashtag the great one adjust. Diba? Masarap manood ng ganitong mga intense ball game. Oo. Lalong-lalo na kung do or die game ito. Yung laro ngayon. Mga nanonood lalo na. Hindi naboboring yung mga spectator natin sa AKB. Okay, AKB Cup. Oo. Kamsur Leg. So, sponsor pala natin partner. Ito Misibis Bay, Highlands. Ano yan? Highlands Legazpi. Yung Hotel St. Elise. Saka itong Hotel Venezia. Hotel Benicia. Salamat din kay Congressman Saldico. Ako, Bicol Cup. Camarines Sur Leg. Yung Albay Leg partner, nakapanood ako noon eh. Yung laro ng Daraga versus Legazpi versus Manito Albay. Nandun ako nung game na yun sa ano. Partner, nandito na yung kasurog player of the game natin. Papasukin natin si Jessa para sa kasurog player of the game. Magandang Jessa, pasok. Thank you, Coach Sai and Coach Joji. Indeed, that was a tight ball game with a final score of 95-94 in favor of Kamaligan. Now with me is the kasurog player of the game from Kamaligan, jersey number 24, Kobe Brian Pableo with 29 points, 17 rebounds, 1 assist, 2 steal, and 2 block. Congratulations for being our kasurog player of the game. How does it feel to finally secured the quarter-final spot? Napakasaya ko ngayong araw kasi binigay ni Lord yung panalo namin. Kahit nag-choke kami sa gitna pero natapos pa rin namin ng maayos. Yun lang. Grabe yung goosebumps na binigay sa akin ng game na ito. Aside from that, may gusto ka bang pasalamatan or i-shoutout sa inyong mga supporters for their all-out support at anyayahan mo na din sila na suportahan kayo sa pagpatuloy ng journey nyo dito sa competition na ito? Nagpapasalamat ako unang-una kay Boss Roger Carino sa nagdala sa amin dito, pati kay Mayor Jano Iberdalosa, pati kay Boss Macmac Carino. Nagpapasalamat ako dahil wala silang sawang sumuporta sa amin. At lalong-lalo na sa asawa ko sa'yo. Maraming salamat sa mga suporta mo sa akin. Ingatan mo palagi anak ko. Tsaka binabati ko nga pala yung magulang ko sa Israel. Ma, I love you. Pati si Kuya Macmac sa Monte, binabati kita. Tsaka sa Boss Masters namin sa Warmer. Salamat sa'yo, boss. Yun lang po. Ayan, congratulations once again to our kasurog player of the game from Kamaligan, Kobe Brian Pableo. Don't forget to hit that like and share button for more exciting basketball actions. Pakaabangan rin po ang game bukas dito lang din sa Cafuertes o Sports Complex. Magkita-kita po ulit tayo bukas at in behalf po of Representative Zaldico, ako Bicol Party List, and to our Commissioner, Sir Lloyd Rivera, this is Jasmine Navales at nagpapasalamat po sa patuloy niyong pag-antabay at pagsuporta sa Ako Bicol Cup at Camarines Sur. Good night everyone!